Yun mga kaibigan, magandang umaga sa mga kababayan ko mga Bicolano, Marahinal daw sa Indigabos. Dito naman ako sa bundok kasi magpapahubas kami ng pispan ni Radyon. So, wala na yata ngayon to. Hirap na. Naghirap na. Kailangan daw mag-harvest ng tilapia. Ito. Yan. Sila muna kitang tilapia. Ubos na ba ang budget? Ubos na. Na. Ay makain. Wala na makain. Ang mga sponsor dyan, padala na kayong pagpakain. Ay mga kaibigan, yan. Yan yung papahubasin natin. Yan. Tingnan natin kung mga ilang kilo ang laman. Kasi walang-wala na raw si Brad yun. Yung mga kaibigan, no, ang daming isda. Oh. Daming tilapia, nagkukumpul-kumpul na sila. Oh. Ayan. Ayan mga kaibigan, yung tatlong pispan yan. Yung isa, tsaka yung nandun sa baba. Doon pa sa baba, tsaka yan. Pero yung ating harvestin ngayon ito. Yan yung harvestin natin. Kaya ang dami isda, oh. Mga tilapia, lalaki na. Kasi mas nauna tong isa sa doon, yun maliliit pa yun nandun sa dalawang yun. Sarap mamuhay dito sa bundok pag may ganitong sariwang tubig. Yan, bukal lang yan, galing sa bukal yan, pumapatak na yan. Yan ang nagsisilbing tubig dito sa tatlong palaisdaan niya, si Brad yun. Ang ganda ng mga pananim niya, mga saging. Ang ganda ng buhay ng mga saging dito. Pwede na ba? Pwede na pa garong? Pwede na, malalaki na. Pwede nang i-deliver yan. Pagka hindi natin dineliver yan, ay baka mabatak yung motor mo. Pag hindi natin i-deliver to, baka i-deliver ng iba. Ayun lang. Yun talaga. Yun ang tinatawag na napakasakit Kuya Idi. Napakasakit Kuya Idi. Yan na, konti na lang tubig. Naglilitawan na yung mga tilapia. Hindi na talaga oh. Hindi na yan. Lalaki na yan. Bilog ka na? Yung alaga nating aso, nag-aabang na rin. Pang sanay na rin manghuli ng Nakilo kayo? Ah, Nakilo kayo? kung ilang kilo. Dito man madakop. Kung dito pa hubason. Ako kayo dito. Yan. Tudan talaki diit, magsaraday lang. Magsiwa sa likod. Oo. Lalaki na talaga oh. Yan na, konti na lang tubig.
Mga 20 kilos kaya bro. Yan. Parang dai ah. Parang dai. Parang lang parang lang Sige, siluin mo na. Hindi mo na makita. Ha? Wow! Ayan na, lalaking tilapia. Hoy, huwag kayong lalabas. Hindi pa ako tapos. Halos parehas lang kadarag ko yan sa una ko na hinarbis diya. Pero mas dako nito bro, kapuno ko. Ito, Oo. parang nung nakita ito. Tininda ko yan, mga tinalam para talao mo. Oo. Nakasiguran, tapos kilaanin, dako nung tinauhan mo ka. Oo, ito na ano, ito na una. Oo. Pero ito na pinang kita. Oo. Oo, ito na una, tadako talaga ito. Kita nyo, pinagatin sinayang Hinakbot niya diyan. puta. Kita ko na order ito. Pato pupunta. Lalayo. Oo, isang timba na. Sakit, ano na yan? 15 kilos na yan. Yan. Oo. Ano naman, pinapaasa mo lang ako. Wala nang paasa-asa. Ang lalabas. Pinapapasa mo nga, lalabas ka naman. Yung mga kaibigan, mukhang kunti lang ma-harvest natin ha. Yung powder namin sa sa palengke 30 kilos. Pero yung ma-harvest yata natin mga 20 kilos lang. Ang naunahan na tayo ng ibang bayari ah. Ano Brad? Brad yun, naunahan na tayo ng ibang bayari. Huwag naman sana. Wag naman. Wag naman sana. Isipin mo na lang, kinain siya ng bayawak. Isipin na lang natin na sinisid ng mga bayawak ano. Oo, para hindi masakit. Hindi masakit. Yung mga kaibigan, yung biruan namin mga kaibigan. Posible ring mangyari yung kasi si Brad yun, bihira lang kasi sa dito sa bundok pumunta. Malayo tong palaisdaan niya kaya posible rin pero wag naman sana.
ano tayo, mag-iisang timba na yun. Ayan, ano po ah. Pilihan natin ang malalaki. Pwede ng ganito. Daming isda. Pilihan natin ang ano, yung tamang laki. Itong mga maliliit mga kaibigan, ano yan, ididiretso natin dyan sa ano, doon. Ididiretso natin doon para lumaki pa sila. Bale, pipilian lang natin ng ito, ang tamang ano. Yan. Pipilian natin ang malaki. Yung tamang pang-ulam na. Yung mga ano yan, maliliit na yan. Diretso yan doon sa baba. Dami niya, similya na yan. Yan, dami yan. Tama na yan bro, siguro. Dami na yan. Anuin mo na yung mga similya, baka magkamatay. Anuan mo na ng tubig. Okay na yan. Tawid yan. Oo. Sulatan na yan. Ako magkamatay yung maraming similya. Sayang. Para sa sunod may haharbisin pa tayo. May ito napansin ko. Ayan, isa-isa mo yung similya dyan. Hindi man makababa na, wala na tubig.